So may nag-request sa atin na viewers na i-review ko daw tong ano. Hindi naman review, just walk around real quick sa Jeep Wrangler natin. Yeah, ito is ano to, Jeep Wrangler 4xe plug-in hybrid na ho siya, no. Tapos dito yung ano, saksakan ng pag nag-charge ka, and mayroon ding gas, ito fuel, kaya pwede kang tumakbo kahit mag-gas ka lang. Itong gulong pinalitan na natin to. This is a all-terrain Wrangler, a Goodyear Wrangler, no, bagong bago yan, wala pang mga isang buwan pa lang. Ito yung spare tire nya, full naman, full size. Ito yung compartment, ito yung charger nya mga master. Yan. So yung pag summer tanggal ho to, itong lahat na window, rooftop, no, tsaka itong sa likod. Kaya pag summer pwede ka mag i-naked mo siya. Pero ako no, ang daming trabaho at ang hirap magtanggal niyan. Gusto ko ganyan lang para safe. So ito pala yung loob niya. Ano lang to, manual tong adjustable niya sa ano, seat. Pero okay na rin. Ang laki na ng screen niya. 12 inches. And then yeah. Ito na, may heated seat, steering wheel, heated steering wheel, and then heated seat na rin siya. Laki kasi ng discount nung nakuha ko to, kaya pinatos ko na itong anong side rails. Binili ko to sa Amazon, no. Hindi ho yan kasama. So yan. Hindi ko pa to siya na off-road, no, kasi wala akong time na mag off-road. At saka kung hindi naman kailangan, ba't mo i-off-road yung sasakyan mo, no. Ito yung palatandaan na ano, plug-in hybrid. Itong ano na yan, sky blue na yan. So ayan, tingnan natin ang loob. Ito yung sa likuran nya, kasya naman 3. Pag mga jumbo 2, pero regular size kasya naman. Ito 4-door na huto siya, no. Ito yung speaker nya, ang ganda ng sounds. Makina nya 2.0 turbo, no, kaya malakas-lakas na rin sa hatakan siya. Yun o, truck. Binyahe ko to nung nakaraan sa ano, California, kaya mataas-taas ang binyahe nito. So far hindi naman nag back down mga master. Maganda naman ang ano niya, pinakita niyang performance. So yeah, sabi kasi ano, sirain daw tong Jeep. Hindi naman, tested ko naman, wala naman siyang issue since nakuha ko siya. Magsi 6,000 na yung mileage, wala akong problema. Ito rooftop niya is hard, no, hard top na pala to. Itong sa rooftop niya. Ano pa ba, stock lang lahat yan. Ang gulong lang pinalitan ko. Pinalitan ko all-terrain kasi yung ano niyan, factory is all weather, no. So yeah, alright. Pinakita ko lang ng ano, balita kasi may nagtanong kasi sa ano, si Mazda trinade ko na ito. Si Mazda kasi gasto ng gasolina yun, 20 miles ano lang yan per gallon, minsan 18 nga lang kasi turbo din yun eh. Eto kahit nasa mga 18 miles din siya, kaso nga lang pag sa city ko siya gagamitin, tipid kasi nga nakaka full electric ako.
Katakbo ako ng full electric kasi mayroon ditong driving mode. Ito hybrid, electric at saka e-save, no? So yeah, pwede ka mag full electric, pero pag sobrang lamig, lalo sa North Dakota dito sa amin, pag sobrang lamig hindi gumagana ang electric, ayaw niyang gumana, no? Pero pag ganito lang na mga 25 Fahrenheit gumagana na siya. Tapos full gas at saka hybrid lang ako palagi para tipid naman siya sa hybrid. Alright, so yan yung ito yung natin, Jeep Wrangler. Utang syempre. Pag wala siyang issue talagang tatapusin ko to, at saka lalagyan ko to ng camper siya, roof tent, no? Balang araw i-install lang ko yan para pag nag camping sa mga camping area is dyan na matutulog. Alright, yep, yan lang, quick quick walk around. Maganda siya, gusto ko yung kulay niya. Wala na rin ako maisip na content, kaya kinontent ko na lang tong jeep natin. Ay, buti hindi nahulog to, no? Alright, ayun lang mga master, no? Andito tayo sa lake ngayon, Darling Lake. Ayun, nag-cruise na siguro yung dyan, lake. Tapos silipin natin.